Alright, good morning everyone. This is Albert once again and welcome back dito sa ating channel. So, mapapansin nyo, dito na naman tayo sa kalsada ngayon. Ayan, dahil may bibisitahin tayong lugar na naman ulit. Pupunta tayo ngayon dito sa Santol. Bibisitahin natin yung pinagmamalaki nilang Great Road of Santol, which is mas kilala siya sa Bilagan Road. Ayun. So, andito pa lang tayo sa Pangasinan La Union Road. Papuntang La Union pa lang tayo. Ayan, may OBR tayo ngayon. Kasama natin yung bunso namin at si Kuya nasa likod. Ayun, ako yung lead ngayon. Sa mga nakaraang vlog, si Kuya ang Google Map natin, di ba? Ayan, gamit natin ngayon yung camera na nire-review natin nung nakaraan, which is itong OSIC S60 action camera. So nahanap ko na yung tamang setup sa kanyang audio dahil alam ko sa last vlog natin na audio test ay garalgal talaga yung audio record niya. So nahanap ko na yung saktong setup at siguro sa susunod na vlog i-share ko sa inyo. Yan. So, ride safe everyone. Sama kayo sa biyahe namin. Alright. Takbong 60 lang tayo ngayon guys kasi may OBR tayong bata. So, ayaw natin na masyadong mabilis. Yan. Ingat tayo sa biyahe ngayon dahil may bata tayong kasama. Kasama namin si Bunso. Yan, kung nakikita nyo sa side mirror, si Kuya yan. Kung nakikita nyo. So, andito na tayo sa La Union, Bungad. So, andito na tayo sa Damortis ngayon, guys. Kakalabas lang natin ng MacArthur ba to? MacArthur Highway. Napakasarap talaga mag-ride dito sa papuntang norte. Ang number one na gusto kong bakit dito ako rumuruta is malawak yung kalsada at dire-diretso ito na 4 lanes. Yun, malawak yung kalsada. Ayan. Location check tayo, Santo Tomas na. At susunod dito ay Agoo na. Hindi ganun kabilis yung biyahe natin dahil takbong 60 lang tayo. Dahil yun nga, may angkas tayong 7 years old. Okay, Agoo na tayo. Check natin oras, 11:32 na ng tanghali. At malapit na tayo sa mismong bayan ng Agoo. Haringay na tayo, guys. Alright, Haringay town proper. Palapit tayo ng palapit. Okay, we are now entering Bawang. Parang ewan. So, Bawang na tayo, guys. Yan, susunod dito is San Fernando na. Okay, guys. So, andito na tayo sa San Fernando, La Union. At dito tayo pumasok sa diversion road. Re-recta na to ng San Juan. Hindi na tayo dadaan sa mismong bayan ng San Fernando.
2% battery percentage pa rin yung OSEC S60 natin. Grabe, napakasulit. Ang tagal malobat. Okay, so palabas na tayo ng San Juan. Ewan ko kung part pa ba to ng MacArthur Highway, pero kadugtong naman to ng MacArthur Highway. Ayan, bayan ng San Juan na. Eto yung palengke nila yata. Ayun o. Yun o. Sa ibabaw. Kita mo? Yun o. Nandun sa taas. Dito ka sa kabila. Dito ka sa kabila. Ayun o, doon sa taas. Oo. Ayun o. Yun, bahay yung bait ganda. Ang ganda no. Sa taas. Dagat na yan sa kabila oh. Alright, baknotan na tayo guys. Malapit na tayo. Balawan na yung susunod. Nasa part na tayo ng Ortega. Medyo malamig na dito kasi mapuno. Tapos gilid ng mataas na bundok. At dito napakasarap magpatakbo ng mabilis eh. Kasi kung titignan nyo yung kalsada, ang kinis, asphalt, tapos 4 lanes. As in, ang ganda dito. Gustong gusto ko dito na part eh. Pag napupunta ako ng La Union. Taas-taas ng bundok na nabalot ng maraming punong kahoy. Doon sa amin wala nang ganyan eh. Kalbo na. Ang ganda ng kalsada oh. Nung unang punta ko dito noon, nakala ko yung bundok na tinuturo ko kanina, eh akala ko aakyatin ko yon. Nung una kong biyahe papunta dito, yung pala iikot lang dito sa gilid. Nakaka-overwhelm kapag ka yung highway balot na balot ng mga puno. Hindi siya mainit, malilim, tapos basta iba yung feeling pagka ganito yung nadadaanan mo eh. Parang nakaka-relax. Sa kabilang side, sa bundukan, sa kabilang side, dito, ilog. Ayan o, ilog. Oras natin, 1:24 PM. Nung unang punta ko dun sa destination natin guys, muntik na akong di makaakyat kasi sobrang tarik nung kalsada doon sa Bilagan. Kasama ko dati yung girlfriend ko. Pero ngayon, makakasama pa rin natin siya. Dadaanan namin siya ngayon. So, balak din namin magpahinga sa kanila eh. Kasi medyo pagod na kami. Lalo na yung bata na kasama namin. Ayan, papahinga muna kami. Ang lawak ng kalsada. Ang ganda ng kalsada na. Nawak.
Welcome! Balawan! Balawan na tayo! Ayan. Alright, nandito tayo sa palengke ng Balawan. Alright guys, so palabas na tayo ng palengke ng Balawan. Papunta na tayo ng Santol. Yan, nasa likod pa rin si kuya. Duman tayong milk tea. Dadaan tayo sa bahay nila girlfriend. Lumalamig yung panahon guys. Wag naman sanang umulan. Alright, so we are now entering Santol, La Union. Yan, isang napakaliblib na lugar. Kaya yung mga tourist destination dito is parang hindi na di-discover. Parang hidden siya. Lagtudo. Malapit na tayo sa bahay nila Ate Angel. Malayo no? Parang dun sa atin din, malayo. Narugitan na tayo dala. Wow! Ang titabag mon. Dagarod. Kalaves ata mo. Data JTS testingan di pulis detaya panay guyud nga ding ko. Di lugar minang. Alam mo dalan. Ay ora siya kang kumbo. Ay, ewan ada ka magaya. Kami ninang. Ilan kami? Nagkag-helmet ka na. Ay. Nag-helmet na di na kahit pusaran. Lanay sali vlog di papang medyo balay yun.
Oh, ni Chico. Ay. Giniinit din eh. Giniinit. Alam ka, si Kagarot ag vlog, alam ti camera. Si Kag vlog. Welcome to Sakura Cherry Blossom! Hi vlog, welcome to my guys. Tuloy. Ala, pa-curve-curve gaan dati nalipata kon. Alright guys, so papunta na tayo sa bayan ng Santol. At OBR ko na ngayon yung girlfriend ko. At lumipat yung kapatid ko sa kay kuya. Nandyan sila sa likod. Ako pa rin yung lead kasi hindi nila alam yung daan. Actually ako din di ko masyadong alam yung daan. Ito OBR ko na lang Google Map namin. Ay wani, Santol. Libre lang akalat ito eh. Pagpag lang nilala eh. Pagpag lang. O di ba? Pa-curve-curve din yung kalsada dito. Kaya may kaunting thrill din papunta dito. Si Mayor Pe. Ha? Alay. Napanampahid na kabimbit na may green shoulder din. Natulog na din. Ay, oh. Oray mo kumartin. May kardungan. Why? Nakapagpahid. Nagdawag pa na. Kay tayo. May gatas na sukat. Tao mo nakapagpahid. Wakal natin na. Alam mo ba? Nakapagpahid wakal. Bilagan Road, 100 meters away, turn left. Ay, sidig tayo. Sidig tayo, di ba? Karugtong ti Bilagan Road ato yun, di ba? Anya? Karugtong na to ng Bilagan Road. Or Bilagan Road ato yun. Bilagan Road. At dadalan dito yan na pa... Yung pagruganan na pa... Pa? Bagyo. Okay. Kalinga? Kalingga? Apayaw mo yan. Ah? Mukmay. Isun sa mata na yan, Nay. Iso atan niya, di pa sangat. Ha? Ay, bale. Ay, di ba sangat mo ko na? Wen. Iso atisan. Ay, ampay. Nag-site ka? Alright guys, Bilagan Road na tayo. And maya maya may madadaanan tayong sobrang tarik na kalsada. Ay, iya. Iya. Wala. Bungad pa lang. Bungad pa lang, di na ako makakyat ah.
Matarik dito guys. Sa point of view ng camera, ganito lang oh. Ay, so ato di ayan. Isa ato yan. Nagataw. Yan yung akyatin natin guys, first level. First level ba? Second level? First level, ayan yung point of view. Ayan. Premierak lang siguro data. Kaya mo muna. Here we go. Second gear. Sinabak ko sa akyatan, hindi pa na change oil, hindi pa na tune up. Eto na guys, ang Bilagan Road. Yan. Napakatarik. Takbo natin 20 na lang. Ito hanga dito yung muna nga nagkwanta niya. May mas matarik pa dito guys. Ayan o, diretso lang. Primera na lang tayo hanggang sa taas. Woo! Oh, grabe! Woo! Uy. Sa makasangat ko yan. Ah, grabe taas. Ano ko yan eh, nagbuntog sa pedda karga ng ubeng. Okay, so ganito na lang talaga yung takbo natin. Oops, caution. May mga landslide. Ag nervyos to ka dyan ubingan. Nga. Hindi na kapita ng piniti. Motor? Bang kada kay lang ito. Pwede na kalsada. Saan kalapag? Kalapag. Lumamlag ni isang kalakas ng kalamis niya. Nagbara din na panta. Saan? Alright. First wave. Ah? Primira mo lang. Dapat tinangataw. Wan. Dajay nga to. Ni dini. Dini. Nya tara. Ang ganda ng Pilipinas. Nagmadyo yun eh. Nagpunta. Woo! Nagdarupag. Grabe, ang ganda ng mundo. Ay. Wait ka lang. Woo! Ang taas.
Finally, na-vlog ko na rin to. Ay, dito si Mardang Ide. Yan yung last wave ng akyatan. One. EJ dulo na EJ sakit kuan. EJ falls niya. Yan. Taas na. Let's go. The final wave. Dahan-dahan lang. Driver! Nagdarupag. Niya. Pagdatoy niya. Nalaw. Wait. Hi guys. Driver ngayon. Magbabibrate. Tumbahon. Saan? Magbabibrate. Kaya na ato. Grabe, ang tarik. Ay, wala pang harang dito ay ah. What the heaven? Huwag ka lang titingin. Lajubing. Agpakasti ka. Aglin ka ti forward. Alahan, agnir-nervyos. Nyangatan lap ah. Woo! Ang tarik. Andira na tayo sa pinakaibabaw. Ay, adagaritaan. Woohoo! Ang tarik. Welcome, Santol. Ay, sorry. Guray. Jebangir. Sandali. Ay. Dito na. Okay guys, andito na tayo sa taas. At ito yung I love Santol. Hi vlog. Welcome to Hi my vlog, guys. welcome to my guys. Napakatarik dito. Grabe. Bangin. Yan nakakatakot dyan eh. Walang harang yung isang side, yung bandang kanan. Taas, di ba? Akyat tayo dun sa taas, sa rooftop. Handa go dito ay. Naggulot eh. Camera ka. Muna ka pang. Anong oras na? Tignan mo oras. 3 o'clock na. Ay, yung camera ko iniwanan ko sa baba. Oh, taas na natin guys. Ayan oh. Ang taas. Malamig na no pang. Parang bagyo na rin to. Di ba pangarap mo punta sa bagyo? Ang taas. Eh. Ayan yung bilagan oh. Mag-video ka na rin pang, tapos mag-vlog ka na rin. Para sasama ka na lagi sa rides. Tapos akyat tayo sa rooftop. Ayan yung I love Santol. Tara. Ay. Ang ganda ng view. Ano? Grabe. Sakto lang makulimlim niya. Kaysa nainit. Ang lamig eh. Sarap matulog. Grabe oh.
Yan ti Tap Alan. Ang Mayat mo ganda lang ng tanda. mundo. Tap Alan, mayat mo lang tanda. Gusto mo lang. Okay guys, so uwi na tayo. Pagod na daw ito si Bunso. Bibiyahe pa pauwi. Huwag kang magalaw pag bibiyahe Ito ang totoong challenge, pababa. Nung unang punta ko dito, grabe yung nervous ko. Pero ngayon, medyo okay naman na. Relax na ako. Ewan ko lang itong dalawang kasama ko nasa likod. Yan, second gear tayo. Nung una, first gear tayo bumaba eh. Hindi na ako natatakot. Nako, mukhang uulan pa yata. Okay, pababa na tayo ng Bilagan Road. At sayang lang hindi tayo nakadiretso sa falls. Pero okay lang yan. First gear na ako dito. Dito ako medyo alanganin eh. Ay, sorry. Hindi Apay. Woo! Shush, ang lamig. Alright, so hanggang dito na lang yung ating vlog for today guys. At maraming salamat sa mga sumama at patuloy na nanood sa ating video today. At sa susunod na upload natin, muli nating i-review yung audio output nito. Dahil nahanap ko na yung tamang setup at kung paano tayo makakakuha ng magandang audio record dito sa ating action camera na OSEC S60. Alright, maraming salamat everyone. See you on the next vlog. Bye!